November 20 plus. And ang mga kailangan is S-Pass and hotel booking. So, kailangan yung ibigay yung and we'll be staying there for 5 days, 6 days I think, with Ninang Joyce. At nauna na ata sila kasi madami kami stopover dahil nga kanina nag-exam si Ava ng about plural and singular. So nag-exam siya kanina and may school siya. Always bring your own dishes. Hindi na naintindihan ko sa Susie, Baler, look at the chicken. Nagmamamayang mga kabayan, naglilingkod, nag-aaral at nagdarasal. Ng bata-bata, iaalay mo ang hanap buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang great daddy. Who's the best daddy ever? Oh, Ate Jen! Surfer! Oh, Ava, don't go there, Ava. Come here. Kasama tayo. Aming tuk-tuk driver for today. Hindi ko mahal. Tuk-tuk driver, say hi. Akit po kami dito sa ano ba to? Pang view. Niel's house. Mataas-taas siya. Go, mauna na kayo. Yan, tignan natin para makita natin ang view. Ang entrance is 10 pesos only. Go! Adventure, Ava! Shoutout sa aming ride. Dito. More na din yung stay sa kanila dati 24 hours, 995 lang. Ayun, tumataas na tayo guys. We reached the top.
Pababa na. Going down. Shoo, damo. What's up? We are here at Baler Museum. Say hi to our surfer girl here. She's our local from Baler. This is the Museum of Baler. Sabayan natin ng tugtog. Okay, so, syempre, kailangan mag-sign up before pumasok. Say, shout out kay Miss Sonia Pintoner. Ay, okay po. Dito na tayo sa labas, bawal mag-video. Bugnat na si Eva. Siya ay bugnat na. Dito kami sa plaza. Plaza! So boring kasama ng anak ko. Tignan mo, buti yun na kaagad. Na umuwi. Ayaw na nila umuwi. Gusto na. Okay, so dito tayo sa Aurora House. Si Hernandez. Look at that. So, kahoy. Strong quality wood. Hey, hi! So, ito po ang unang panahong bahay. At hindi po mabubuhay si Joyce dito. Kasi walang wifi. It's a library. It's a library. Oh, sorry. It's a library. Wow, it's a library. So, they love reading books. Yeah, it's a library. Look at that. Karen, Diyan, yan. So, nandito tayo sa loob ng library ni Madam Aurora. Aurora. Sorry sa aking pagkabulol. So, makikita nyo po dito na madaming books. Mahilig siyang magbasa. At ang nakapagpakatch ng attention ni Joyce ay ang Portraits of Tangled Relationship. At guess what, guys? Noong unang panahon, What is this? may What is this? kalahan mo data science, sabi ni Daddy, data science. Statistician pala. Siyempre, meron na nun, guys, diba? Anywho, yung mga kanyang picture. Then, meron siyang maliit dito na area. Siguro pag feeling niyang nagtatago siya at ayaw niyang may nakakaalam kung saan siya nagbabasa. Pero very ideal ng kanyang library. Kasi talaga mapapabasa ka lang. Pero siguro, kailangan palitan yung upuan kasi masakit sa puwet. Anyways, tapos ang ganda ng window. Very old school. Yan. So, papasok na tayo sa main house ni Madam Aurora. Ito po ang main house ni Madam Aurora. Say hi. Ito po ang kanilang main house. At hindi po talaga tatagal ang mga modern Pinoy dito. Kasi, tignan natin ang loob ng kanyang kwarto. Wala nang naman. Tinanggal na, syempre. Diba? At ito po, dati nung bata pa ako, lagi itong pinapagawa sa akin. Kita niya ba? Ang bunot.
Yan. Ito. Pampakinis po yan ng sahig. Ava, so that you will shine the floor. Yan. Ava, you need to Dito pa tayo. experience the bonnet. Malaki po ang kanilang bahay at malamig dahil ito'y isa lang kanyang isa lang ang kanyang kwarto. At palabas na to. So, ganun lang po siya kasimple. Simple lang po talaga ang pamumuhay ng unang panahon. Anyways, yun lang po. Salamat. Are here at Nami. Ano ba ito? Japanese restaurant in the middle of nowhere. And legit na legit siya. So, ito siya. Yan. Dito to sa Baler. Hi, dog! Okay, so yan, pauwi na kami pero kakain muna since mahaba ang biyahe. Again, thank you for watching our semi-vlog and we hope that you subscribe to our channel. Bye!